The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tama Opo, oras si mismo po ba Joshua ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Pura mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Biyernes para sa patuloy na pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube channel. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA For the Back sa Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Umpisahan na natin mga kaaksyon ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Isang pamilya ang aming nakilala nang aming bisitahin ang bayan ng Bakakay, Albay nitong Miyerkules lamang. At ang bahay sa isang swamp area sa Barangay 2, Kuta sa Bakakay, Albay, natagpuan namin ang 8 magkakapatid na sama-sama sa iisang maituturing na nilang tahanan kahit pamasukal ang lugar dahil sa pinagpatong-patong ng mga bato upang maging pundasyon ng kanilang bahay. Sa 8 magkakapatid mga kaaksyon, kapansin-pansin ang kalagayan ng kanilang pang-8 kapatid na si Joros. 4 na taong gulang, ngunit tila hindi akma ang taas nito sa kanyang edad. Bukod pa rito ay kapansin-pansin rin ang laki ng tiyan nito. Kwento ng kanilang magulang na sila Nanay Diana Rose at Tatay Jomar Binlayo. Dahil sa kanilang sitwasyon, todo kayod ang mag-asawa sa pagtatrabaho bilang isang kusinera at isang construction worker. Kaya naman madalas silang wala sa bahay at inaasahan na lang ang magkakapatid na nag-aalaga sa isa't isa. Yan si Joros mga kaaksyon, dahil din sa kanilang sitwasyon, hindi magawang mabigyang prioridad ang pagpapatingin sa doktor, kaya naman sa araw na ito, sila ay nabigyan ng pagkakataong makatanggap ng libreng serbisyo mula sa Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List. Na ngayon ay live na live sa Bakakay East Central School, Barangay 13, Bakakay, Albay, ang Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List. At ating makakausap ngayon si Nanay Diana Rose. Nanay Diana Rose, magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon din po. Opo, kumusta po kayo ngayon, Nanay Diana? Okay naman po. Opo. Anong oras po kayo na pumunta po dyan sa Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List? Alas 7 po ako nandito na. So maaga po kayong nagpunta dyan para po magpalista at mag-avail po nitong libreng check-up. Opo. Kumusta naman po Nanay Diana? May doktor na din po ba na dyan sa Tarabangan Caravan ang tumingin po sa kalagayan nitong anak niyo pong si Joros? Opo, meron po. Opo. Kumusta naman daw po itong sitwasyon ng anak po ninyo? Ano sabi ng doktor? Okay naman yung niya, kalusugan niya. Kaso kailangan po siya ipa-x-ray. So X-ray daw po para mas malaman, matingnan kung ano po yung meron. Bakit daw po malaki yung tiyan ni Joros? Siguro po may na sa tiyan, may bulate o gano'n.
Pero hindi lang po ganong ano yung tiyan niya, hindi po katulad talagang malaki. Isman. Opo, so Parang normal lang. Mhm. Pero Kaso yung tingin po yung namin, ina- nanay, kasi si Joros ay ilang taon na nga po ito, nanay? 4 years old po. 4 years old. Pero sa laki ng kanyang katawan ay parang 2 taon pa lamang po ito si Joros. Ano? Kumusta naman po, nanay? Yung pagkain ni Joros sa pang-araw-araw? Okay naman po yung pang araw-araw. Magana naman po itong kung kumain? Opo, magana po siyang kumain. Opo. So, ano yung sabi ng doktor? Ano daw po yung dapat na gawin kay Joros kung sabi mo, nababanggit nyo po, kailangan i-undergo a pa-x-ray? Opo. So, once na na-x-ray na daw po, ano po yung sabi ng doktor? Pag na-x-ray na po siya, doon po natin malalaman kung ano po talaga yung sakit niya. Opo. So, kanina pa sabi nyo, nanay, alas 7 pa na, andyan na po kayo. Ano pa po yung mga serbisyo na naibigay po dyan sa inyo? Kumusta? Hindi naman po kayo nagutom dyan sa Tarabangan Caravan? Hindi naman po. Opo. So, ilan po yung kasama nyong anak dyan, nanay? Ito lang po. Ito lang si Joros. Opo. Opo. So aside po doon, nanay, sabi ng doktor, kailangan ipa-x-ray. So, yun po, nanay, yung hinihiling po ninyo na sana ay matulungan po kayo sa pagpa-x-ray ni Joros. Opo. Opo. So, meron na bang naibigay na gamot kay Joros, nanay, yung doktor? Meron po. Ayun, so naka-avail po kayo ng mga gamot. So, Opo. ito po ba, nanay, ay malaking tulong po sa inyo na kayo po ay naimbitahan at nagpunta po dyan sa Tarabangan Caravan? Opo. Okay. So, makinig po kayo, nanay, ano? Kasama mo ngayon Opo. si Ma'am Melinda Ibio ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po, Opo. Ma'am Mel. Magandang hapon, Miss Remy, at sa lahat na nakikinig at nanonood po ng Tabang Organismo. Apo. Mabel, napakinggan niyo po itong si Nanay Diana Rose. Nagpunta po dyan dahil po sa kagustuhan na mapatingnan niya po itong kanyang anak sa doktor. At yun naman po ay nangyari, nabigyan po siya ng mga gamot. Pero ang sabi ng doktor, kailangan daw po na mapatingnan or mapa-x-ray ito po kanyang anak. Maari po ba itong maasahan ni Nanay Diana sa Ako Bicol Party List? Opo, in fact, ito nga po, sinabi ko sa kanya, tinatanong ko kanina habang kausap po natin si Nanay Diana kung anong sitwasyon ng anak. And thankful na napatingnan na siya dito initially, pero kung kinakailangan nga daw po na dalhin siya sa specialista at upang matingnan, so gagawin po natin ang kanyang x-ray ng kanyang anak, si baby dito po sa Tansuling, dadalhin po doon ni Nanay anytime, maaari po doon dalhin at upang siguro maisakatuparan din kung ano pa man ang kailanganing tulong medical dito po sa bata para malaman natin kung ano talaga ang kanyang kondisyon. Opo, so ibig sabihin nito, Mamel, hindi lang magtatapos sa tulong na x-ray yung ibibigay natin kay Nanay Diana, kundi kung meron pa po ng mga gamot at kinakailanganin laboratories, ay laging naandyan po yung Ako Bicol para po ay tulungan itong si Joros. Opo. Opo. So, Nanay, ano po yung masasabi nyo, Nanay? Na handa na po yung Ako Bicol na tulungan po kayo sa pagpapa-x-ray at kung ano pa po yung kakailanganin ng bata. Nagpapasalamat po ako kasi meron pong ganitong caravan sa Ako Bicol. Matutulungan na po yung anak ko para malaman ko kung ano talaga yung naramdaman niya. Opo, kasi syempre hanggang ngayon, Nanay, ay blanco po kayo dahil syempre magana naman kumain yung bata pero yung kanya pong sitwasyon ay lumalaki yung tiyan at syempre ay maliit po yung kanyang pangangatawan. Wag po kayo mag-alala, Nanay. Aside po dyan sa kahilingan po ninyong pagpapa-x-ray at nakuha nyo pong gamot, ayan, tanggapin nyo rin po yung financial assistance mula po sa aming programa bilang pantulong na rin po sa mga iba pa nyong gastusin. Ibili nyo po ng pagkain ito pong si Joros, Nanay Diana. Ito po yun. Ayan, hawak nyo na, Nanay Diana, yung tulong pinansyal po mula sa Tabang Ora mismo. Ano po yung gusto nyong sabihin, Opo. Nanay? Maraming salamat po sa lahat ng tulong. Lalo na sa Ako Bicol. Maraming salamat po. Ayan, Nanay, meron pa kayong bibit-bitin na tinapay galing sa Gardenia.
Ano pa yung iba Hindi dyan lang ibibigay nyo, nagtatapos Ma'am Mel? sa medical, pati pa po tulong itong mga food packs. O, ayan. O, yan, nanay. Bukod pala sa pera or tulong pinansyal, may bibit-bitin din po kayo pa uwi ng inyo pong bahay. O, ayan, may bigas pa. Wow! Ang dami, Bigyan, oh. nanay. O, nanay, ano po yung gusto niyong sabihin kay Congressman Saldico sa Ako Bicol Party List at sa programa Sa po inyo po ito? ito lahat. Nagpapasalamat po ako kay Congressman Saldico na mayroon dito talagang so sa caravan, nabigyan ng mga gamot yung mga ngailangan. At nagpapasalamat ulit ako na natulungan yung anak ko. Ayun. Maraming salamat din po, nanay, at salamat din po dahil hindi po kayo nag-atubili na patingnan po sa doktor dyan sa Tarabangan Caravan itong pong anak ninyong si Joros. Balikan natin si Mamel. Mamel! Yes po, magandang hapon ulit. Opo. Mamel, ano pa po yung nagaganap dyan po sa Tarabangan Caravan? Kumusta po dyan? Okay, kasalukuyan po ngayon, patuloy pa rin ang pagtulong sa mga tao dito sa Bakakay Albay. Sa ngayon po ay napakarami pa pong nakapila, lalong-lalo na po doon sa atin sa mga doktor. Talagang sobrang napakaraming tao kanina, magmula po alas 7 hanggang ngayon po. Patuloy pa rin po ang pagtulong natin na pagbigay tugon sa tulong medical, lalong-lalo na po yung ating pagbigay ng mga libreng gamot, vitamina, pati po yung kanina may dental din po dito at pati po ang pagkain, talaga pong hindi magugutom ang mga beneficiaries natin dahil po umaapaw ang pagkain dito, ay palugaw, sandwich at mga pag-lunch. In fact, lahat po nabigyan pati po ng kanilang tanghalian. Ayun. Di mga itong services, napakaraming services po. Gawa ng sabi nga kanina po, hindi daw po ito basta caravan, talagang festival na po ng lahat ng serbisyo. Ayun, talagang totoo yan, Mamel, Ako ay buhay na patunay at ramdam Yes. ko yung tulong, mga serbisyong ibinibigay ng Ako Bicol Party List. Mamel, sa ilang katao na ba bukod sa pamilya nila Nanay Diana Rose ang dumulog para makatanggap ng libreng serbisyo dyan sa Tarabangan Caravan sa Bakakay? Kanina po kung nakikita nyo, humigit kumulang 500 tao na po ang ating natutulungan dito po sa Bakakay Albay. Kikita po ninyo, sobrang dami ng tao hanggang ngayon po, patuloy pa rin po. Ayun. Nababanggit mo yung mga serbisyo kanina. Meron ba yung gusto mong idagdag, Mamel, na hindi nyo pa po nababanggit? Meron din mga libreng gupit dyan, libreng nail care. Correct. Actually, libreng hilot, napakarami. Hanggang ngayon nga, marami pang humihirit ng libreng yung nail care. May mga libre pa tayo short-term po sa training din po dito. Pati po yung ating, sabi nga natin, ang Ako Bicol po ay sabi nga, hindi lang nagsimula po tayo sa training at hindi po nagtatapos doon dahil meron din po tayo mga partners na employers. Kaya from training to employment po ang ating serbisyo. Pati po yung ating mga under-tested na training, sobrang dami po at nandirin din po yung ibang partners natin na employers. Kaya yun, sobrang tuwa ng mga taga-Bakakay Albay po. Opo. So, sino-sino naman, Mamel, yung ating mga partners or mga sponsors katuwang para ay maging matagumpay itong Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List? Unang-una, papasalamat tayo sa San Sudin General Hospital, sa mga doktor po na nandito, lahat po ng medical team. Pero po niyan, ang ating siyempre ang LGU ng Bakakay at iba pong mga tumulong nagtugon dito. Kanina po, lalong-lalo na nandito po ang ating abuting congressman na si Kong Gil Bungalon, Kong Joey Salceda na masyal din po dito, at iba pa pong politiko na talagang lubos ang kanilang suporta sa ating programa. Si Mayor po, nandito po kanina, talagang ipinakita po ang full support sa programang ito at talagang kung makikita nyo, napakarami pa sponsors natin, pati ibang government agencies, Bureau of Fire, Philippine Navy, at iba pa, sobrang dami po na willing tumulong para matugunan at naibigay maging magampanan natin ang tulong dito sa serbisyo free na medical dito sa munisipyo ng Bakakay Albay. Ayan, nakakatuwa naman, Mamel, dahil sa karami-ramihan natapos ng Ako Bicol Party List sa Tarabangan Caravan. Ngayon ay pupunta dyan itong si Congressman Joey Salceda. Yes. Galing po siya kanina rito, Ma'am Reni, sabi.
Okay. With that, Mamel, maraming salamat sa iyong panahon at oras. Mabuhay kayo at ingat kayo at patuloy kayo sa pagtulong sa mga kababayan natin dyan sa Bakakay, Albay. Maraming salamat. Okay. Maraming salamat din po. Patuloy po ang servisyo ng Ako Bicol. Katabang niya, kasurog pa. Ayan. Sa tulong po yan sa pangunguna po ni Congressman Elizal de Esco. Maraming salamat po. Maraming salamat, Melinda Ibio ng Ako Bicol Party List. Mga kaaksyon sa pagbabalik ng Ako Bicol tabang ora mismo, mula pa rin sa nagaganap na Tarabangan Caravan sa Bakakay, Albay, 3 namang magkakapatid na may pare-parehas na sakit na iniinda ang ating kilalanin mamaya lamang. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang tabang ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang,
katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Nagbabalik mga kaaksyon ng Ako Bicol Tabang ora mismo mula pa rin sa Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List sa Bakakay Albay. Makakasama natin si Mercy Birango, ang Bakakay Political Coordinator ng Ako Bicol Party List. Kasama naman niya ngayon si Erlita Lianeta Roldan. Siya ang ina ng 3 magkakapatid na iisa lamang ang iniindang sakit. Ayan, magandang hapon sa iyo, Nanay Erlita. Magandang hapon din po. Apo, Nanay Erlita, kumusta po kayo ngayon? Okay lang po. Apo, so gusto ko lang malaman, Nanay, anong oras po kayo nagpunta dyan sa Tarabangan Caravan? Ano po, mga quarter to 9. Quarter to 9. So, ibig sabihin, medyo pagdating nyo po, Nanay, madami-dami na po yung tao. Opo, madami na po. Opo. Nanay, ano pong klaseng sakit ito pong iniinda ng 3 nyo pong anak? Bali po, itong dalawa ko, pero ano po kasi medyo, yung nahihilo, tapos yung sumasakit ang ngiti, pag naninilo po, tapos ang nalulikod yung sumasakit ko. Kaya gusto ko sana yung blood temp po nila, X-ray. Ngayon po, na-check up. Opo. Nanay Erlinda, sandali lang po, medyo choppy po kayo. Naiintindihan ko lang po, nahihilo yung anak po ninyo. Pero yung sumunod po na mga binabanggit nyo, hindi ko na po maintindihan. Ayusin lang po namin yung linya no, Nanay, ha? So, mga ka-aksyon, andyan pa rin po yung ating team sa Bakakay Albay kung saan ginaganap itong Tarabangan Caravan. At yan, nakikita natin na patuloy pa rin yung pagdagsa ng mga kababayan natin dyan para naman mai-avail itong libreng check-up hatid ng Ako Bicol Party List. Siyempre, libre din yung pagkain dyan, may mga medical services, at siyempre, yung libreng hilot, libre din yung gupit. Yung pagkain mula sa Gardenia Philippines at siyempre Tanchuling General Hospital, yung ating mga kapartners dyan, at yung TESDA. At siyempre yung Eve Salon, sila yung nagbibigay ng libreng gupet sa ating mga kababayan. Meron din silang mga trainees at siyempre nag-undergo yun ng mga several trainings para naman ay maisabak dyan sa Tarabangan Caravan. So dapat nakikita natin na talagang mga magagaling itong mga isinasama dyan sa Tarabangan Caravan mula sa Eve Salon. Ayan, yung mga kababayan natin may mga hawak na yun, goto o sampurado. Ay ka na? Ayan na, si Nanay Erlinda. Nanay Erlinda, sa muli, magandang hapon po. Magandang hapon din po, ma'am. Opo. So, Nanay, nababanggit nyo kanina, ang mga iniindang nararamdaman ng anak ninyo ay para-parehas nahihilo. Aside po doon sa nahihilo, ano pa po yun, Nanay? Ano po, masakit po ang likod. Sumasakit din yung likod. Opo. Opo. Ilan po ba ang edad nitong mga anak po ninyo? Ito pong 3 magkakapatid. Si Erickson po, 25 years old. Si Raymel naman po, 20 years
Bicol. Yung ano po. Yung sunod naman po, bali 16 years old po. Okay. 25, 20, at 18. 16. Opo. So nababanggit nyo, nanay, nahihilo, sumasakit ang likod. Sa tingin nyo po, nanay, bakit po ganito yung mga nararamdaman po ng anak po ninyo? Halos para-parehas po yung kanilang iniindang karamdaman. Hindi ko rin po alam, ma'am. Kaya nga po, pumunta kami dito sa media ulit yung harapan po ngayon na gusto po silang ma-check po. Opo, medyo putol-putol lang yung yung linya ni nanay, pero medyo naiintindihan ko, kaya lang sayang yung impormasyon. So yan yung mga anak po ninyo na 3. Opo, ma'am. Nanay, ano po yung sabi ng doktor? Bakit daw ganito po yung kanilang mga nararamdaman? Nasa lahi po ba ninyo? Ano po sa tingin nyo, nay? Ang sabi po ng nung dati po, nagpatingin po kami sa BGS pa po, yung panganay ko at saka yung pangalawa ko anak. Ang sabi po nila, congenital daw po. Saka isa pa po yung tinitingnan nila yung compatible daw po yung genes sa akin mag-asawa. Nanay, eto nakikita ko kasi, nanay, yung kanilang itsura. Ang binabanggit nyo po, may iniinda po silang sakit, ito pong nahihilo at merong sakit yung kanilang likod. Ano po ba, nanay, ito po ba ay simula mga bata pa po sila? Meron na po talaga silang kakaibang uri ng sakit? Bali po, totally blind po sila. Simula po, since birth po talaga, totally blind na po sila. So ibig sabihin, ito pong 3 anak po ninyo ay lahat po sila bulag? Opo. Nanay, ano daw po yung explanation ng doktor? Bakit po, nanay, ilan po ba yung anak nyo, nay? Bali po, ang anak ko ngayon, 5 po, isang babae, yung pinakabundok po. Tapos, meron akong normal po na 22 years old, binata po. Opo. Yung normal ko po sa babae. Sa 5 pong anak po ninyo, nanay, 2 po yung normal? Opo. Sa tingin nyo, nanay, bakit po itong 3 nagkaroon po ng ganitong uri ng sakit? Kumusta po sila nung pinagbubuntis po ninyo? Maayos naman po ako nagbuntis. Hindi naman po ako nagkasakit. Ang sabi po kasi ng doktor sa amin, hindi daw po compatible sa amin. Saka congenital daw po yung naging ng mga anak ko. Opo, sa genes. Opo. Kumusta, nanay? Sa inyo pong pagkakaalam, meron po ba sa lahi ni Mister or sa lahi po ninyo na meron pong ganitong kaparehas na sitwasyon po ng 3 yung anak? Wala po, ma'am. Kahit po ng asawa ko sa amin, wala naman po. Bali po, sa pamilya po namin, ako lang po ang nagkaroon ng ganitong anak. At kahit naman ang asawa ko, po ang may anak na ganito. Opo. Ito po bang 3 anak nyo, nanay, ay nag-aaral po? Opo. Dito po sa SNET po, sa Central School po. Opo. So nag-aaral. Kumusta naman po, nanay, yung pakikipagsalamuha po nila sa kapwa po nila or sa kaedad po at kaklase po nila? Maayos naman po sila na galing din sila makipag-bante. Opo. Kumusta naman, nanay? Mga malalambing naman po itong mga anak po ninyo? Sobra po. Opo. Gaano kahirap, nanay, sa isang ina, sa isang magulang na meron po kayong ganitong anak na meron pong kakundian o ito po meron po silang kakaibang uri ng sakit at hindi lang po isa, 3 po sa anak po ninyo? Ano po, ma'am? Napakahirap. Opo, napakahirap po, nanay. So, hindi naman po dumating sa punto, nanay, na nabubuli po yung mga anak po ninyo. Meron din po. Pag naririnig, malabas din ang bahay. Tinatama. Opo, putol-putol si nanay, ano? Nanay, makiayos lang po, nanay, yung yung hawak po ninyo sa mikropono at pakiayos na lang din po, nanay, yung harap po ninyo kung saan po malinaw.
So etong sitwasyon ni nanay, ano, 3 anak niya, so magkasunod-sunod, 3 lalaki, ayan, oh, iiling-iling, aside sa pagiging May naman po sila, ma'am, sunod-sunod. Bale, alternate po sila, ma'am. Alternate. So, sa gitna po nila, ito pong 2 po ninyong anak. Kasi ganito po yan, ma'am. Itong panganay ko, si Erickson, may sumunod po dyan, namatay po siya. Blind din po yun. Tapos yung sumunod, ito na siyang nito, 22 years old, siya po yung normal. Tapos ang sumunod naman po, ito na si Rainwell. Saka si Bele naman po, magkasunod po siya. Ang sumunod naman po kay Bele, yung normal po, na bunso na babae. Pero may sunod pa sana po, namatay din po. Oh! So, ibig sabihin, nanay, 7 sana po yung anak po ninyo, 2 po yung namatay. Yung isa po doon sa namatay, bulag din po. Opo, sunod din sa pinaka-panganay. Pangalawa po siya. Opo. Kakaiba itong storya, no, nanay. So, hanggang ngayon po, nanay, questionable pa rin po sa isip po ninyo kung bakit meron po kayong ganitong mga anak. Opo. Opo. Pero hindi naman po dumating sa punto, nanay, na nagsisisi po kayo, na Ano po? Hindi po. Hindi ko nagsisisihan kasi mga magpalit sila. Ayun. So, yun naman talaga yung dapat. Kaya kahit anong hirap, kahit anong challenges sa buhay, nanay, bilang isang ina, ginagawa niyo po yung lahat para po sa kanila. Apo, nanay, lumapit po kayo dyan sa Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List. Ano po yung, aside po doon sa medical, ano pa po yung dapat pong sabi ng doktor na gawin? Ano po yung dapat naming maitulong, nanay? Hindi ko rin po ang ano ko lang po, yung tao na lang po mismo, ayaw kong mag-demand kung anong gusto. Basta yung makikita nila na pwede nilang itulong sa anak nila. Kaya paano ko talaga kung matulungan sila sa pag-aaral talaga. Apo, medyo malabo talaga, nanay. Yun po yung pinaka-importanteng malaman namin kung ano po yung maitutulong po namin. Ulitin ko lang, nanay, baka medyo okay na po. Ano po, sa muli, nanay, yung pwede po naming maitulong po sa inyo at kung bakit po kayo ay lumapit? Kung ano po ang karapat-dapat po at dapat na maitulong po sa mga anak po, mabigyan sila ng pansin, lalo na po sa pag-aaral. Ayun, okay po, nanay. Sige po, alam ko po yung kahilingan po ninyo ay patungkol pa rin sa inyo pong 3 anak. Kumusta naman, nanay, yung ginawang check-up sa 3 po nyong anak dyan po sa Tarabangan Caravan? Maayos po. Opo, ano daw yung sabi ng doktor, nanay? Bali po, yung gagawin sa kanilang dati, bukas pa po ng maaga. Magpa-fasting po kasi sila. Okay. So, pinapabalik po kayo dyan, nanay, para sa iba pa pong mga test. Okay, alamin natin si Mercy, kay Mercy. Mercy, magandang hapon. Magandang hapon, ma'am. Opo. Okay, medyo malinaw kay Mercy. Mercy, napakinggan natin itong sinanay, ang kahilingan niya ay para sa kanyang 3 anak na bulag at merong iniindang sakit sa ngayon. Ano po yung susunod na asahan? Kasi nabigyan na sila ng libreng check-up dyan. Meron na bang gamot na naibigay? Ano pa yung maaasahan ni nanay para sa dyan sa nangyaring Tarabangan Caravan at mula sa Ako Bicol Party List? Nagpapasalamat kami na si nanay natulungan ng Ako Bicol Caravan ng Party List. Aasahan ni nanay na lahat ng tulong mabibigay ng Ako Bicol. At saka imo-monitor po yung 3 anak niya kung anong mga kailangan. Lalong-lalo na sa mga gamot ng kailangan ng anak ng ninanay para mapagaan yung sa part naman ni nanay, lalong-lalo na ngayon po na nahanap namin yung pangailangan ni nanay na mayroon dito na caravan na naganap sa Bakakay. Okay. So, Mercy, meron bang may uuwing gamot sila nanay para sa kanyang 3 anak? Mayroon po, nanay, at saka bigas. Mayroon gamot, opo. Maraming gamot at saka vitamin. Okay, so may gamot, may vitamins. Opo, ito yung gamot nila. Saka vitamins. Mayroong sabon. Maraming natanggap si nanay ng
iba-ibang klaseng gamot para sa maintenance ng anak na Okay. Mga ilang araw ba, buwan din po ba na iinumin yan ng kanyang 3 anak? Buwan po, ma'am. Kasi yun ang ano dito sa caravan. Kasi isang buwan yung maintenance nilang binibigay dito sa caravan ng Ako Bicol po. Okay. So aside sa gamot, tanggapin nyo rin itong pabaon ng programa na grocery packs para naman sa inyong pamilya, nanay. Ayan. Ito naman po galing kay Kong Julie. At saka meron din po yung gardenia, pinapay ko. Bali tatlong bag po yung bigas na nabigay kay nanay. Sana all may bigas. Ayan, mula kay Congressman Joey Salceda at yan naman sa Ako Bicol. Sa gardenia po. Ayan, nanay, uuwi po kayo ng napakaraming grocery packs mula po sa aming programa at sa Ako Bicol Party List. Ano po yung masasabi nyo, nanay? Maraming salamat po. Hindi ko po inaasahan na ganito ang papacheck up lang po kami, pero ito ang iuwi namin yung mga anak ko. Di ba, nanay, pag sinabi mong magpapacheck up, ang may uuwi mo lang, ini-expect mo ay gamot. Pero ayan, nanay, may bitbit po kayong makakain para naman po sa inyong pamilya. Opo, nakaramihan pong naririnig ko na ang laking pasasalamat nila kasi hindi talaga nila expect na may bigas na baon sila pa uwi. Naniniwala na po kayo, nanay, ng Ako Bicol Party List ay katulong na, kakampi pa. Opo. Okay. 101%. May sobra pa ng 1%. Mabuhay po kayo, nanay, at patuloy po kayo maging mabuting ina sa inyong pong mga anak. At syempre, maraming salamat din sa iyo, Mercy, ang coordinator dyan sa Bakakay, Albay. Thank you so much, ma'am. Opo. May nais ba kayong sabihin, Mercy, sa ating mga kababayan dyan sa Bakakay, Albay? Mayroon po. Dito sa aming munisipyo sa Bakakay, maraming programang dumarating dito ng AKB sa pangalan ni Kong Saldico and Kong Jill, lalong-lalo na ngayon sa mga mihoras na gaya ng Tupad, yung AKAP at saka SLP. Yung educational assistant, maraming salamat kasi maraming natulungan ng magulang, lalong-lalo na sa mag-aaral po. Yun po ang pinakang magandang natanggap dito sa ng Bakakay na nagkaroon ng priority po. Okay. Na nakatulong sa amin. Opo. Maraming salamat, Mercy Birango, kasi kayo yung talagang on the ground para ay ipahatid sa ating mga kababayan dyan sa Bakakay, Albay ang lahat ng programa at serbisyo ng Ako Bicol Party List. Mabuhay ka, Mercy Birango, ang Bakakay Political Coordinator ng Ako Bicol Party List. Thank you, ma'am. Mga ka-aksyon, sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Action Coast Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang ala 1 ng hapon. O kung kayo naman po ay taga Caloocan, bukas na rin po ang ating Action Coast Center sa Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules. Mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali, mga ka-aksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol, Tabang, ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Magpadala or maaari na rin po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol, Tabang, ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan na i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account. Ako Bicol, Tabang, ora mismo. Hanggang sa Lunes, mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang, ora mismo.
Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa hirap.